Gusto mo din magsimula ng YouTube channel for your brand, for your business, or for your personal use. Kaya sa video na ito, I will share to you the 5 things that you need to know before starting a YouTube channel para magiging successful ka from your day 1. And make sure to watch the video until the end kasi magbibigay ako sa iyo ng 2 bonus tips. Hi Rose here, helping you to create content for your brand. So without further ado, let's dive in. Una sa lahat, ay kailangan mo ng mga kagamitan sa pag-record ng video. Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan bumili ng mga mamahaling camera or DSLR as long as na meron kang smartphone na kayang mag-record ng video. Tapos, kailangan mo din ng external mic para magiging maganda yung quality ng yung audio. Next is lighting. Pero hindi kailangan na mahal kasi meron ng mga affordable and cheap na mga lighting sa Lazada or Shopee. Pero kung wala namang budget, pwede mo gamitin ang araw. Next ay ang location kung saan ka magre-record ng video. Sa totoo lang, kung nagsisimula ka pa lang talaga sa YouTube at wala kang enough budget to buy those expensive equipment, hindi mo kailangan na pursahin ang sarili mo na bumili. Just start with whatever you have. Number 2 ay dapat iwasan mo ang copyright claims or the community strike. If YouTube monetization is your main goal to make money on your YouTube channel, then you need to avoid the copyright claims. Gumamit lamang ng mga non-copyright na mga videos, photos, sound effects, and background music sa inyong video. Meron akong ginawa na video where you can find free and non-copyright background music for your videos. Just check in the description of this video. And also, bago ka maka-apply sa YouTube Partner Program, dapat meron kang 1,000 na subscribers, 4,000 na watch hours, naka-enable yung 2 authentication mo, and then wala kang community strike. Pangatlong bagay na dapat alam mo is that dapat iwasan mo ang sub to sub dahil hindi ito nakatulong sa pag-grow ng YouTube channel mo organically. Kung ikaw ay isang business owner, consultants, or a digital coach, and if you want to build your brand, you want to build your authority, if you want to build your credibility here on YouTube, so dapat iwasan mo yan. Kasi on the long run, hindi yan makatulong sa business mo, lalong-lalo na sa YouTube channel mo. Dahil YouTube can detect those inactive subscribers na nakasubscribe sa YouTube channel mo. Bali, i-delete din yan ni YouTube kasi gusto ni YouTube yung mga nakasubscribe sa YouTube channel mo ay mga totoong tao at sila talaga yung nanonood ng mga videos mo. So, always aim for organic views and organic subscribers. Alright? Ang 4 na bagay na dapat alam mo is dapat mayroon kang knowledge about video editing. Kahit na ito ay basic lamang. Dahil video editing plays an important role sa video mo. It will help you to create better content. It will help you to increase your audience retention para mas i-promote ni YouTube yung video mo sa ibang tao. At malaking tulong dito ang video editing. Marami namang free video editor online gaya ng Shotcut at OpenShot. And you can watch sa YouTube ng mga video editing tutorials. Gaya ng sa channel ko, meron akong mga video editing tutorials and you can check it later. So if you are a business owner, a coach, and a consultant, I know that you are very busy for growing your business. Maybe iniisip mo ngayon na wala kang time sa pag-edit ng video. Then if you have money or budget, you can hire someone para mag-edit ng videos mo. Panglimang bagay is to create or to add thumbnails on your videos. Dapat maglagay ka ng custom thumbnails sa iyong mga YouTube videos, hindi lang yung auto-generated ni YouTube. Dahil thumbnails plays an important role para makakuha ka ng mga views and subscribers sa iyong YouTube channel. Custom thumbnails will help your video to get more clicks
And more clicks means more views. Pwede kang gumamit ng free software gaya ng Canva sa paggawa ng thumbnail. Meron akong tutorials kung paano gumawa ng thumbnail gamit ang Canva. Bago tayo mag-proceed sa bonus tip, kung meron kang natutunan sa video na ito, please hit the like button and then mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga bago kong tutorials. So, bonus number 1. Dapat alam mo kung sino yung target audience mo, kung ano yung content na gagawin mo, at kung ano yung purpose ng video mo. It is important na meron ka ng idea kung sino yung mga ideal viewers mo. Sa content naman, kung alam mo na kung sino yung mga target audience mo, it will be easier for you to create content for them. So you need to choose kung anong content yung gagawin mo. Talking head ba? Gaya nito? Faceless video, yung walang mukha yung video? Or gusto mo ng PowerPoint presentation? Or gusto mo ng vlog type na content? Or voice-over content? Next is the purpose of your channel and sa mga video na gagawin mo. So, ano ba yung purpose mo na mag-start ka ng YouTube channel today? It's either to grow your audience, to grow your business, to grow your brand, or gusto mo lang maging sikat. So, dapat i-list down mo na yan. Bonus number 2 is all about your passion and commitment sa iyong YouTube channel. Your passion will be your guiding star para hindi ka mag-give up at mag-enjoy ka sa iyong content. Time will come na mapapagod ka na sa paggawa ng content, na madidrain ka na, hindi ka susuko agad kasi may commitment ka. Question of the day, what is your biggest takeaway from this video? Let me know by leaving a comment below. On my next video, I will tell you the 5 reasons why you need a YouTube channel right now for your brand and for your business. Just click this video and I will see you there.